Hello guys, happy DIY. Sa video na ito, ako ay gagawa ng DIY MC4 connector Y branch na may 2 in, 1 out na MC4 connector. So ito guys yung aking gagamitin sa paggawa ng DIY MC4 connector Y branch. So gagamit ako ng hydraulic crimper na may die crimper na 4mm. And then, gagamit din ako ng MC4 connector na 50 amps yung rating niya. So, hindi ako gamit ng 30 amps kasi manipis yung yung pin sa loob. So, ito yung gagamitin ko at maganda din kasi yung crimping niya. Buo at saka close. Yung sa female at saka yung sa male. So, close din yung sa crimping side. And then, sa cable naman, gagamit ako ng PV cable. Ito yung sa PV cable. Ang sukat nito ay 6mm. So, ito, maganda. Ito sa positive at sa negative na Y branch MC4 connector. Ang advantage kasi sa paggawa ng MC4 connector, Y branch, DIY, ay freedom tayo sa pagpili ng materyales. Kagaya nitong sa MC4 connector, pinili ko ay 50 amps kasi maganda yung pin niya sa MC4. Di kagaya nung sa 30 amps na manipis. Tulad nito. So, ito yung 60 amps, ito naman yung 30 amps. So, malaki yung pagkakaiba. Maganda kasi yung pin ng 50 amps compared sa 30 amps na masyadong manipis. So sa crimping side, mas maganda yung 50 amps makapal at saka close yung yung crimping, di katulad sa 30 amps na open. So pag na-crimp mo ay iba ang 50 amps, maganda yung crimping niya, talagang kapit na kapit. Di kaya nitong sa 30 amps na hindi siya kapit na kapit. So para mas maganda yung quality sa connection, ay kailangan pang i-soldering. Di katulad itong 50 amps na hindi na kailangan ng soldering dahil kapit na kapit talaga yung crimping niya. So, yun ang pinagkaiba nitong dalawa. And then sa cable naman, ang ginamit ko ay 6mm. Yung nasa mga online na nabibili natin ay 4mm lang yung gamit nila. Okay naman yun. Pasok naman yun sa rating. Pati yung 30 amps, pasok yun sa rating. Ito lang yung pinili ko, 6mm. Kasi yung ginagamit ko na PV cable papuntang DC, MCB ay 6mm din. So para uniform yung cable ko, ay ito na lang yung ginamit ko. At din, sa sukat, ay may freedom din ako na anong yung sukat na gagamitin ko. So ito 0.5 meters yung ginamit ko kasi yung sa online maiksi yung gawa nila. So nahihirapan akong magkabit ng dalawang solar panel in parallel kasi yung magkabilang dulo ay malalayo. So nahihirapan akong ikabit itong maiksi na Y branch connector. So kaya ito, sinukat ko na to doon sa taas at itong 0.5 ay mag-aabot na. So 0.5 magkabilaan, ganun sila, 0.5, 1 meter na yung sukat nila dulo to dulo. So yan ang advantage ng DIY. So ayun, at sisimulan ko ng gawin itong ating DIY MC4 connector Y branch.
So ito na guys, at natapos na ang aking DIY MC4 connector Y branch. So dalawang set yung ginawa ko. Ang isang set ay 1 meter at yung pangalawang set naman ay 2 meters. So itong 1 meter ay gagamitin ko sa 2 kilowatt na solar panel. Apat na 500 watt solar panel na naka 2 series 1 parallel. Ito naman ay para sa 3 kilowatt na 6 na 500 watt solar panel naka 3 series at 1 parallel. So ito, dalawang input galing sa dalawa naka-parallel na solar panel. Ito yung output papunta doon sa DC-MCB at saka papunta doon sa solar charge controller. Same din dito, dalawang input sa dalawang parallel na solar panel at yung output ay papunta doon sa DC-MCB and then sa solar charge controller. Ginawa ko itong Y branch MC4 connector dahil yung nabili ko na MC4 connector Y branch sa online ay maiksi at hindi siya umaabot doon sa solar panel. So dalawa yung option ko, either i-layout ko yung solar panel o gumawa ako ng mas mahaba na MC4 connector na Y branch. So yung napili ko ito para mas madali lang kasi ito kaya kumpara doon sa mag-layout ng solar panel na mabigat. So ito na lang, gumawa ako ng iba't ibang sukat na MC4 connector na tugma doon sa layout ng solar panel. So ayun, at ready na ito na ikabit doon sa aking solar panel sa bubong. So ito ay temporary na ikakabit ko lang doon kasi yung hybrid inverter ko ay nasira. So while nag-aantay ako sa piyesa na in-order ko online para ma-repair ko yung hybrid inverter, so pansamantala para hindi nakatiwangwang yung solar panel ko ay gagamitin ko yung aking backup na solar charge controller na PowerMR 60 amps at saka isang Victron na 45 amps. So at isang modular inverter para hindi masayang yung hindi nakatiwangwang yung aking solar setup. At least nagagamit pa rin kahit na sira yung aking hybrid inverter. So as temporary backup na setup. So yun, at next day ay ikakabit ko na ito.